Hi guys! For today's video, gagawa tayo ng leche flan sa halagang 20 pesos. So, eto yung mga ingredients niya. Swak, Beurre Brand, Swak Pak Beurre Brand, okay? Ready na natin. Ito ang ating gagamitin para sa pag-mix. Okay, lalagay natin ngayon yung Beurre Brand. Ayan. Natin konti. Ayan. And then next natin ngayon yung asukal. Ayan. Ano siya, 5 kutsarang sugar. Ayan. Ang gagawin natin ngayon is maglalagay ulit ng tubig. Kung nakikita nyo guys, kayo na magtansya ng water. Pag nakita nyo, papakita ko sa inyo kung gaano kalapot siya. Ayan. Mga 1 cup lang din siguro ng tubig. Mix muna. Make it sure guys na matunaw talaga siya. Yung sugar at saka yung gatas. Ganyan lang siya guys. O yan. Yan. I-mix lang hanggang sa matunaw talaga. Para kasi yung purpose kasi kaya natin i-mix muna yung water at saka yung sugar at saka yung bourbon. Kasi possible kasi na pag nilagay mo yung itlog, yung asukal, pupunta siya sa itlog, mahirap na siyang tunawin. 'Di ba? Kaya kailangan mix mo muna ng mabuti. Yan, pag naramdaman natin at nakita natin na wala na masyadong buo-buo, pwede na natin ngayon ilagay yung itlog. Yan. Nalagay natin ngayon naman ang itlog. Isang pirasong itlog lang. Yan. Ganyan siya kalapot guys. I-mix lang din na maigi yung itlog. So, ayan po guys. Habang nire-ready natin to, minimix natin at piniprepare natin yung ating leche flan. Magpapakulo na agad tayo ng tubig. Ayan. Konting water lang guys. Sakto lang siya sa 45 minutes na bago siya mawala ng tubig. Ayan. Ganyan siya kakunti. So, babalik natin. Dito papakuluan natin yon. Ayan. Ito na yung pinapakuluan natin, guys. Malakas muna yung apoy habang pinapakuluan pa. Medyo malaki ang aking steamer kasi wala akong available na maliit. So, okay lang naman yun. Pwede naman malaki, pwede rin maliit. So, tuloy na natin yung pag-mix dito sa ating leche flan. So, ayan. So, isusunod naman natin yung kalamansi. Yung kalahati lang ng kalamansi ito. Yung kalahati lang ng kalamansi, yun yung ilalagay mo. Yan. So, ayan siya. Ilalagay na natin. Ipapatak natin yung kalahati. Tapos, i-mix ulit. Yung purpose ng kalamansi, guys, para mas, alam mo yun, mas mabango yung leche flan natin. Ayan o, ganyan siya guys o.
Dapat ganyan lang. Mix lang ng mix. Sa halagang 20 pesos, meron ka ng leche plan. Ayan. Ayan. So, nakikita nyo na mix na siya ng mabuti. Ayan. Mamaya, bago natin ilagay dito sa linera, sasalain natin siya. Papakita ko siya mamaya. So, sa ngayon muna, set aside muna natin siya. Kunin muna natin yung linera, tapos lalagyan natin ng sugar. Ayan, lalagyan natin ng asukal. Ayan. 2 kutsarang sugar. Ayan. Ayan. Pagkatapos niyan ay atin nang tutunawin. Ayan. Sundan mo yung kamay. Ayun lang ulit. Okay, so ayun guys. Ayan na yung ating asukal sa linera. So, ang gagawin natin ngayon, magsisimpi tayo ng apoy. Sobrang hina lang. Patayin muna natin kasi kumukulo na siya. Ayan, sobrang hina lang ng apoy para hindi masunog agad yung asukal natin. Ayan. Sige. Start na tayo. Ayan, continuous lang. Iangat lang ng konti kasi para hindi masunog yung asukal. Ayan. Ilipat-lipat siya. Ayan, yung tamang pag-ano. Pag masusunog yung sa gilid, ilipat mo naman sa gilid. Para ano, hindi matuloy ang sunog. Ito talaga yung challenging sa lahat eh. Madali lang yung pag-mix pero paggawa nito, medyo challenging siya kasi konting mo lang, sunog na agad yung asukal. So, iangat mo lang siya ng konti. Ayan. So, ikut-ikutin mo lang siya. Ayan. Para sa ganun, hindi siya masunog. So, habang inaano natin yan, yung natitirang kalahating kalamansi kanina, ilagay naman natin para mas mabango talaga siya. Patak natin. Patak lang para mas masarap siya. At mas mabango yung ating leche flan. Yan. So, ayan na nga. Nakikita nyo. Okay na siya. Tunaw na ang ating asukal. So, gagawin natin. Ilagay na muna natin dito. Ayan. So, ayan. Kasi ilalagay na natin ating mixture. Ayan. Pero, sasalain muna natin. So, ayan. Sasalain natin ngayon. Ayan yung salaan. Ayan. Ilalagay natin to. Para sa ganun yung mga natitirang namumuo, yung hindi natin napapansin, matatanggal siya. So, ayan na nga. So, ayan, yung mga sa kalamansi, tsaka yung itlog na namumuo na hindi natunaw. So, ayan na yun. Pagkatapos naman yan,
may inihanda ako dito. Pwede siya aluminum foil, pero mas mahal yun eh. So, ang gagamitin natin yung plastic na ganito, transparent. Pwede rin naman siya. Ilagay mo lang ng maayos. Yan. Papakita ko sa inyo kung paano. So, yan na nga. Pwede rin natin siyang hapiin. So, eto dahil wala tayong rubber band. Pwede rin naman rubber band, pero wala tayong available ngayon. So, ito na lang muna ilalagay. Pwede naman yun. Ganyan mo lang siya. Tandahan. Yun. Yun. Para maipit yung plastic at hindi malagyan ng moist nung steamer para hindi masira ang ating leche flan. So, siguraduhin lang na walang butas na papasok. Walang Ayan, ikot, ikot. Ayan. So, ayan. Ready na. So, sisindihan ulit natin ang ating pinatay kanina na pinakuluan para magkulo. Tapos this time naman ang gagawin natin is hihinaan ng sobrang hina. Hindi ko nakikita. Teka lang. Kita natin. Ayan, pakita ko sa inyo. Dahil kumukulo na siya, so ang gagawin natin, hihinaan ng sobrang hina. So, nakikita nyo, ayan. Mahina lang talaga siya. Ayan. Mahina na siya. Hinapan natin ng konti. Ayan, ganyan siya. So, ilalagay na natin ang ating leche flan. So, ayan ang ating kumukulong steamer. Ilalagay natin. Guys, huwag yung kakalimutan gumamit nitong tong kasi mainit talaga siya. Ayan. So, steam natin siya ng 45 minutes. Okay. Ayan. So, babalikan natin siya mamaya after 45 minutes. Okay.